Ephesians chapter 6. Tayo po'y nag-aaral ng armor of God. Nagbigay sa atin. Dahil tayo po'y nasa laban. Laban with the unseen enemy, Satan. And so God also equipped us with 7 pieces of armor and weapons for our use. At sabi diyan, that we may be able to withstand the wiles of the devil. So, alam niyo po, ating inaaral ang schemes. There are at least 9 na mapag-aaralan po natin. Banggit ko na po sa inyo yung 6. At meron pa pong 3 na nais kong ilagdag dyan. Pero actually, mga kapatid, ang tunay na paraan para ma-withstand natin ang kaaway is not only by having the knowledge of how he attacks. Dahil kapag ka nasa actual na yan, hindi ko alam kung makatandaan niya siya na yan. Pero mahalaga po yung 7 na pieces of armor and weapons na binigay sa atin ng Panginoon. Parati po natin dala-dala. Ang 3 po dyan permanente na nakasuot, na hindi na po nawawala. Pero meron ilan dyan na pwede natin bitawan o ibaba. Kaya maganda po na ang payo sa atin ng Biblia, parating dala-dala, parating bitbit niyan, o ibaba. So, masigit na bigyan natin pansin yung pieces of armor and weapons na binigyan ng Panginoon. Although it's also good that we are familiar paano umatake ang kaaway natin, kaaway ng Panginoon. Ephesians chapter 6, I will read for you verse 12 up to 17. For we wrestle not against flesh and blood, but against we wrestle not against flesh and blood, meaning ang ating ang ating battle is spiritual, it is unseen. Wicked as it is, itong mundong ito, pero itong mundong ito, hindi yan talagang ultimate na kaaway natin, but the forces behind this world, the forces behind the wicked men. At ito na nga po, yung mga angelic beings, also known as demons or fallen angels. At pinakita sa atin dito ang iba't ibang rankings and strata of their operation. Meron po mga demons, para sa kanila ay principalities, against powers, against the rulers of the darkness. Apparently, these demons, sa kanilang concentration ay sa pag-infiltrate sa mga gobyerno, mga government leaders of this world, para gumawa ng mga wicked and evil policies sa mundong ito, para pasamain ang mundong ito. And then, meron din mga demons of this world against spiritual wickedness in high places. Ito po yung mga demons, ang kanilang center of operation, o kanilang focus of operation, ikurap ang mundong ito, pasamain ng mga tao. Bakit? Maraming nalululong sa droga, maraming nalululong sa alak, maraming nalululong sa bisyo, maraming mga nagkakahiwalay ng mga mag-aasawa, nasisira ng mga pamilya, nasisira ng mga buhay, nasisira ng mga kalusugan, nasisira ng mga pangarap. Dahil yan, mga kapatid, lalang din ang kaawayan. Because Satan is out to kill and to destroy. Yan po lang ang kanyang layunin. He will corrupt, he will pollute, sirain lahat ng matino, sirain lahat ng maayos na ginawa ng Panginoon. So, we are fighting against a very organized and highly structured enemy, fallen angelic beings na hindi napapagod, hindi nagpapahinga. So, sila po'y napaka-organisado. Maganda po na alam natin kung paano sila kumilos. Higit sa lahat, meron tayong kaalaman sa mga kasangkapan na binigay sa atin ng Panginoon para makayanan natin harapin ang ating kaaway. Verse 13, Wherefore take unto you the whole armor of God,
Kung mapapansin po ninyo, sabihin the whole armor of God. Hindi ho tayo magtatagumpay kung merong bahagi ng ating armor ang hindi natin isusuot. Kailangan buo. It should not be partial. Paano kung kumpleto ka ng helmet, meron ka ng belt of truth, meron kang breastplate of righteousness, you even have the shield of faith, meron kang boots or sandal of the preparation for the gospel of peace, iniwan mo naman ang espada mo. Diba? E di, paano mo papatayin ang kaaway mo? Papagudin mo na lang kada depensa. Paano ka makaka-opensa? Wala kang espada. So, hindi pwedeng kulang-kulang. Kaya sabi niyan, put on the full or the whole armor of God. That ye may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand, stand therefore, having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Above all, taking the shield of faith wherewith ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. So, bago po natin isa-asahin itong mga armor and weapons na binigay sa atin ng Panginoon. Meron po pong ilang natitirang bagay na nais kong itagdag doon sa anim na una ko nang nabanggit as to how Satan attacks. So, ang topic pa rin po natin is the believer's armor. So, it is good for us na meron din po tayong knowledge kung paano kumilos ang ating kaaway. Parang sa boxing yan, bago sumabak, ang mga boksingero sa ring. Kung sa sila po'y merong actual preparation, kanilang pangangatawan, skill enhancement, and strengthening. Isa po sa bagay na ginagawa nila pinapanood yung laban ng kanilang makakalaban, kanilang opponent, para malaman nila kung paano kumilos, ano ang kanyang mga pamatay na tira, ganyan, saan siya magaling. Pag-iisipan nila yan, kung paano i-counter. Kung magaling siyang counter-puncher, bakit ang panlaban sa counter-puncher? Siguro counter-puncher din, para counter-punching din, para masira ang kanyang tempo. So, iniisip nila yan. Siguro, bilisan mo ang pag-ilag o dagdagan ng bilis. So, it's good to know how your opponent moves. Ganun din, mga kapatid, makakatulong sa atin yung awareness natin kung paano kumilos ang kaaway ng Panginoon. Kapag natin dyan, sa lahat, the enemy of the Lord attacks us first by attacking the credibility or impugning the credibility or the integrity of God. Ano yung ibig sabihin niya? Dahil ang pinakamalakas na source ng ating tibay at lakas ng Kristiyano ay ang kanyang pagtitiwala sa Diyos. Sabi ko nga, our one best weapon that we have is prayer. Because prayer means dependence on God. So yung ating pong pagtitiwala sa Panginoon ay isang kalakasan niya. Kalakasan niya ng Kristiyano ang pagtitiwala sa Panginoon. So anong gagawin ni Satan? Palalabasin niya na ang Diyos ay hindi ka paniniwala. Gustong i-paint ni Satan ang picture. Nakagaya ng picture niya, who is the father of lie. Gustong ipamukha ni Satanas sa mga Kristiyano na ang Diyos ay hindi karapat-dapat sa ating pagtitiwala. Napagdudahan natin ang motibo ng Panginoon. Napagdudahan natin ang kanyang kalooban. In the Garden of Eden, that was His effective instrument. Yan ang ginamit ni Satanas. Nag-cast siya ng doubt kay Eva. Sabi niya kay Eva, una yung kalooban ng Diyos ang kanyang pinwestiyon, sinabi mo ng Diyos, huwag kayong kumain. At bukod sa inatake niya ang kalooban ng Diyos, anong ginawa ni Satanas? Yung motibo ng Diyos. Batid ng Diyos, na pag kinain niya, you will become like God. So hindi lamang yung kalooban ng Diyos ang pinwestiyon, including the motive of God. Para bang pinapalabas si Satanas na may pinagkakait sa iyo sa inyo ang Panginoon.
Siguro pinagkakaitan kayo ng Diyos ang kaligayahan, kaya binawal ito, binawal yan. At pagpahanggang ngayon, yan ang kanyang ginagawa sa mga Kristiyano. Siguro kaya ayaw tayo mag-engage sa ganung activity o bagay, kasi ayaw niyang lumigaya tayo. So gusto niyang lumungkot ang ating buhay. He wants to deprive us of many things. So yan po ang nilalagay ni Satanas para din sa ating isipan. Kaya maraming tao ngayon, believers and unbelievers, they doubt God, they doubt His care, His protection, His power, His sufficiency, His forgiveness. He even entices even some believers to commit murder against themselves by way of suicide. Si Saul committed suicide, pwede natin sabihin nag-suicide. At tayo naman, minsan nagdududa rin sa Panginoon, sa proteksyon, pagmamahal ng Panginoon, dahil para natin sinasamahan sa Satanas sa kanyang layunin. We join hands with Satan pagka nagkakaganyan tayo. So yan po isang pamamaraan ni Satanas. Gusto niyang siraan ang kredibilidad at integridad ng Panginoon para mawalan tayo ng tiwala sa Diyos dahil yan ang ating malakas na kalakasan ang ating pagtitiwala sa Panginoon. Pangalawa dyan is by creating trouble to make life difficult for us. Thereby, we are tempted to abandon God's standards and call. So, gagawin niyang, mag-create siya ng trouble sa ating buhay. Pag nagkaroon ng trouble sa ating buhay, mahihirapan tayo, paghirap na hirap tayo, anong mangyayari sa'yo. Iiwan mo na ang sinasabi ng Biblia. Ang hirap naman ng buhay, tapos magta-times ka. Sayang naman yung itatimes ko, bilhin mo na lang ng bigas. Mayaman naman ng Diyos, hindi natuguto. Ba't tayo hihingi ka ng tithes? Hindi nyo kailangan yan. Ano gagawin natin? Hindi, gastusin na lang yung tithes, bilhin ng bigas. Kasi ang hirap na ng buhay eh. So, pahirapin niya sa ating buhay hanggang sa sobrang hirap. Ano gagawin mo? Sumuko na tayo. Kasusunod natin sa Bible, hindi tayo makasenso. May mga tiwali. Panay ang pag-asenso, makatimbangan, kulang-kulang. Hindi lumalaman ng parehas. Tayo, kakaparehas natin. Wala nangyayari sa atin. Lumaban tayo ng parehas. Lumaban na tayo ng kapareho nila. Ang nangyayari sa Kristiyano minsan, natutupso na iwanan ang kanilang pagsunod sa standard ng Panginoon. Pati ang panawagan ng Diyos. Panawagan ng Diyos sa atin ng kamanalan, panawagan ng katuwiran, dahil sa hirap ng buhay. Maraming Kristiyano who paid for their faith with their lives, with their jobs, with their reputation, with their freedom, even with the lives of their own families dahil sa kanilang pananalig sa Panginoon. So, isang effective na paraan ni Satanas na pahirapin ang ating buhay is by way of persecution. So, pangatlo, natatandaan ba ninyo, by falsehood and doctrinal confusion. Pero isang ginagawa ni Satanas, lituhin ang tao. Magtatanim siya ng maraming reliyon. Maalala niyo yung talinghaga ng nag-asik, isang farmer. Tapos, makalipas ang ilang araw, sabi ng kanyang mga tauhan, amo, di ba ang tinanim natin yung trigo? Bakit ito nangyayari? Tumutubo trigo, pero sumasabay ang mga kansirang damo. Ang sagot ng amo nila, ang kaaway ang gumawa niyan. Gusto ko ba nilang bunutin na namin kung mga kansirang damo ito? Ang sabi ng amo nila, wag. Hintayin natin ang panahon ng pag-ani at saka atin natin yan sayan pag-iiwanan ulit. Susunugin ang damo at ilalagay sa kamalig ang ani. So, sabihin mga kapatid, patuloy na nagtatanim, kaaway ng Panginoon, ng kamalian, maraming reliyon, hanggang sa mali tayo. Akala mo pati Jesus nakaratula. Akala mo may bit-bit na Biblia, hindi ka na magkakamali. Kung nagsasa Diyos ka rin. Maraming tao paniniwala, lahat ka sa Diyos niya. Wala namang simbahan si Satanas ang wino-worship, although meron. Pero may mga tao sasabi na, Jesus din naman ang karatula nila. Church din title. Bible din nila. Alamang, hindi tayo iniligaw niyan. Pero yung matindi mga kapatid, mas maraming na iniligaw si Satanas sa pamamagitan ng reliyon. Kung maalala niyo ang kanyang estilo, nung tinutuso ng Panginoon, Biblia rin ang gamit ni Satanas. At sa panlito ni Satanas, sa mga tao ngayon, Biblia rin ang gamit. Mas epektibo siya sa paggamit ng na-identify sa Panginoon, kagaya ng church, ginagamit ng church. Ang Biblia, ginagamit din niya. Alam niyo po, ilis mo lang ng konti ang paliwanag sa Biblia. Hindi ka na makakaabot sa katotohanan. Kung merong
palso sa Biblia ito, sabihin niya, salita ng Diyos, pero hindi lahat yan, sa Diyos. Meron din dyan, galing sa tao. Hindi lahat yan sa Diyos. Alam niyo kung ito lahat hindi galing sa Diyos, walang garantiya na ito'y perfect or infallible. Kung hindi lahat ito ay kapanipaniwala, kagaya ng tinuturo ng mga liberals, na may part ng Bible na hindi dapat tanggapin dahil para manalaman niya, fiction, fairy tale, kagaya ng miracles. Moderno na tayo ngayon, pati ba naman milagro, paniniwalaan ba nyo? Yan lahat mga milagro sa Bible, dinagdag lang yan. Masabi klaro, paano mabubuhay si Jonas sa tiyan ng isda tatlong araw? Kwentong bata lang yan. May iba naman moderno na ang tatalino natin, maniniwala pa kayo sa mga miracle. Yan. O resurrection. So, yan ang ginagawa ni Satanas, isirain niya. Alam niyo po, kung meron hindi katanggap-tanggap sa Biblia nito, ay hindi ibig sabihin ng Biblia po ay hindi na po talaga kapani-paniwala. Parang isang candy jar na lahat magandang candy pero nalagyan ng isang may lason. Wala na akong magtatangka na kukuha dyan sa jar na yan. Bakit? Baka mamadampot mo dyan yung candy na may lason. Yan din po ang Biblia. Kung meron ditong lason at hindi ka panipaniwala, ay nakakatakot ng paniwalaan. Ang sinasabi niya. Kaya mga kapatid, isang pamamaraan ni Satanas, lituhin ang tao. 2 Corinthians 4:4 na binulag ng Diyos ng sanlibutan ito, ang pag-iisip. So he confuses the minds of people. Ang sinasabi niya, ang Biblia, mahirap unawain. Komplikado. Na ang Biblia ay hindi sapat para i-deal ang mga complex issues ng buhay ng tao. Nang isang ordinaryong Kristiyano, hindi niya kayang i-apply yan. Hindi niya makukuha ang sense, hindi niya maintindihan. Kaya sumuko ka na. Kita mo na, pastor nga nagkaka-iba-iba nga na interpretasyon, ikaw pa. Diba? So, lalo pagka nakakarinig siya ng mga pastor na nagdedebate, iba-iba ang paliwanag sa Scripture, kita niya na. Sabi niya, mahirap talaga intindihin ng Biblia. Kaya sa halip na aralin ng Biblia, ang ginagawa ng iba, sinusubuhan ng Biblia. O kung hindi subuhan, sumusuko na lang kung kanino sila maniniwala. Bahala na kung dalang aralin. Iba na lang ang mag-isip para sa akin. Ano ba po ang sistema ng Satanas pang-apat by hindering our service? Inagdangan niya si Pablo, inagdangan niya ang makalagat, sabi ni Paul, there are many adversaries. For the third time, I attempted to come to you, but Satan hindered us. Maraming pagkakataon, makalagad ng Panginoon sa pangangaral, sila yung nakapabilanggo, sila yung nakatorture. At sa panahon ito, mga kapatid, ganun din na ginagawa ng Satanas. Kikilos siya ng mga tao para mahigdangan ang ating effort para sa kaya ng Panginoon. Pagpaalam ka for Bible study, pumayag na pagpunta mo, bawal na raw. Mga ganyan. Atin ka ng Bible study, harangi ka na lasing, gagantaan ka ng basil. Nangyayari yan, di ba? Mangangato ka, anong gagawin? Pakakawalan ng kaso. Umahad lang sa Satanas sa ating gawain. Panlima, by creating disunity or by division, causing division among the members. Dahil alam niya na kapag divided ang simbahan, hindi makakakilos ng maayos ang katawan ng Panginoon. Alam niyo po ang katawan na hindi nakakakilos? Parang dito po. Pag sinabi ng utak, lakad, ayaw sumunod ng paa. Bakit? Parang dito. So kapag ka-divided ang katawan, alam niyo po ang iglesia, inambing sa maraming metaphors. Kagaya ng bride, kagaya ng building, kagaya ng vine, at kagaya rin ng katawan. Dahil maraming characteristics ang itong mga ilustrasyon nito na natutulad sa iglesia. At itulad nga ang iglesia sa katawan na mayroong ulo. The head is Christ na pinagagalingan ng instruction, pinagagalingan ng order, at siya ang authority. At ang katawan ay sumusunod lamang kung hindi ino-order ng Panginoon. Ang katawan, maraming bahagi, pero iba ang function. Hindi dapat lahat nag-uunahan na maging kamay. Hindi lahat dapat nag-uunahan maging paa. Dahil Diyos ang arkitekto, siya ang nag-design yung ng katawan. Binigay ng iba na mas maraming gift, iba kaunti, dahil may layunin siya kung saan gagamitin. So, if each body part will not work together in harmony and in love, at hindi magkakaroon ng koordinasyon,
hindi makakakilos ang katawan na kagaya ng ninanais ng utak o kagaya ng ninanais ng ulo. So, ang ginagawa ni Sinas, he will pray division in the body of the Lord. Kaya panalangin ng Panginoon, bago umakyat sa langit, I pray, Father, that they may be one even as we are one. Apostle Paul in his letter to the Ephesians, ano sabi niya? Maintain the unity in the bond of peace. Alam po niya na, alam nila na makakakilos ang katawan ng maayos kung lahat sumusunod sa marching order. Each performs its given task and function. At sumunod dyan, mga kapatid, yung tentasyon ni Satanas na pagtiwalaan natin ang ating sariling resources. So Satan would want us or persuade us to trust our own resources instead of trusting the resources of God. Dahil kapag tiwalang-tiwala na tayo sa sarili nating galing-galing, sa sarili nating abilidad, you will tend to what? Pray less. Mawawala ang sense of dependence mo sa Panginoon. You will become less prayerful and you will become less careful. Hindi ka lamang less prayerful and less careful. Ang nangyayari sa ating mga model, nagiging boastful and self-reliant. Samantalang maliwanag, sabi sa Biblia, trust the Lord with all your heart, lean not unto your own understanding. Without me, you can do nothing. When you work, we should work as if everything depends on God. But when we pray as if everything depends on God. So, huwag nating aalisin ang ating pagtitiwala sa Kanya. At pang-pito, ito po yung hindi ko po na discuss sa inyo. Pang-pito, Satan attacks believers by leading them to hypocrisy. Isang pamamaraan ni Satan yan. Leading them to hypocrisy. Ano sabihin yan? Hypocrisy is what? Fake? Fake? Bakit fake? Ang simbahan, pinopopulate ni Satanas ng mga fake Christians. Maraming mga nabaptized that are unbelievers. Hindi mayaalis yun. Sa simbahan ang tinatag ng Panginoon, 13 sila, isa doon ay si Judas. So, he keeps on populating the church with religious unbelievers. Kalimitan, kung sino po yung mga masisigasig, sila pala yung fake or tail. At paano pa ginagawa ni Satanas sa kanyang populating the church with hypocrisy? Hinihimok niya ang mga tunay na maging mga disobedient. Kita niyo yan? Yung mga tunay na mananampalataya, sila yung mga tamad. Tunay na mga naligtas, genuinely saved, regenerated, converted, nakaranas ng new birth, pero parang hindi masahan. Hindi dependable, hindi reliable. Pag kailangan mo, hindi available. Pag may gawain sa iglesia, kailangan ng helping hand, hindi mo mahanila. Di sa linya ng pagbibigayan, hindi mo makita na pagkukontribute. O kung kailangan ng sacrificial giving for a much needed project in the church or activity in the church. Sige, I am with you in the spirit. Pag-pray ko malang yun. Pero mga kapatid, minsan ang kailangan sa gawa, immediate prayer eh. Diba? Minsan, prayer and cash. Diba? Prayer and cash, and sa prayer and cash, yung in-kind or ating sariling katawan. Present your bodies as living sacrifice. Present your bodies as a living sacrifice in the altar of God. Problema na lang, iba na ginagawa yan. Living sacrifice eh. Buhay. Kaya gumagapang palayo sa altar. Pero mga kapatid, nangangailangan tayo po na mag-contribute. Mag-ambag kung anong ating mayabag. Ang Diyos naglagay ng mga mananampalataya sa kanyang iglesia at
He equipped them with gifts. At yung gift na yan, mga kapatid, dapat gamitin yan for the edification of the body of God. So, paano nagiging nakakapagtanim ng hypocrisy si Satanas sa iglesia ng Panginoon? Nalalagyan ng iglesia ng mga fake believers, ang mga baptized unbelievers sa church. Mukhang hindi talaga maiwasan yan, mga kapatid, kahit sa talikhaga ng Panginoon. Ang tunay na revelation niyan, pagdating ng second coming, saka yan ibubukod ng Panginoon. Ang masaklap niyan, marami naman ang mga tunay na mga ligtas. Tunay na mga convert na nakaranas ng kaligtasan. They live disobedient lives. Nabubuhay sila ng mga buhay na hindi masunod sa Panginoon. Hindi naglilingkod, hindi natin kakitaan ng katapatan. Alam niyo po mga kapatid, paano po ba ipinapakita ang paglilingkod at katapatan sa Panginoon? Sa iglesia. Lahat ng service na gagawain natin, it must be channeled through a local church. Lahat ng pagpupuri na gagawin natin, it must be done through the local church. Unto Him, we glory in the church. Tama ba? Ephesians 3 verse 21. Ang sabi diyan, throughout all ages. Not only during the time of the apostles, not only during the Reformation time, even up to this time, and to the next, into the future, hanggang hindi nagbabalik ang Panginoon, He keeps on taking glory from His church. How? Through our singing, through our giving, through our worship in the study of His Word, through our corporate worship. Dito nakaka-receive ng glory ang Panginoon. Maghanap kayo sa Biblia ng programa ng Panginoon, hindi na tina-channel sa church. Sinong inutusan niya to go? Sinong inutusan niya to evangelize, to baptize? And even disciple, it is the church. So if we want to show our faithfulness, our service, our worship, our giving, all must be done through the local church. Walang faithfulness sa Panginoon na hindi faithfulness sa church. Nire-render ang paglilingkod at katapatan sa Panginoon by our service and faithfulness to His church. Hindi ho magdidisenyo ang Panginoon na lalabagin niya ang kanyang sariling prinsipyo. Tinatag niya ang kanyang iglesia for a definite reason and definite purpose. At maganda po na i-align natin ang ating sarili ayon sa mga panukala at layunin ng Panginoon. If we want to render an acceptable and God-glorifying ministry to God, do it through His church, and to Him be glory in the church. So ano po ang pamamaraan ni Satanas, mga kapatid, no? By leading them into worldliness. By leading Christians or church members into worldliness, squeezing us, ini-squeeze yung tayo, molde dun sa likuran. Pero sabi ng Panginoon, mga kapatid, do not fit into this world. Be transformed, be not conformed. Romans 12:2, be transformed by the renewing of your mind. Be not conformed to this world. Ang gusto ni Satanas, isiksik sa atin ang kamunduhan o isiksik tayo sa mundong ito. Kung anong trend ng mundong ito, gusto niya sumunod tayo sa trend. Kung anong fashion, maging fashion natin. Alam niyo po mga kapatid, hindi dapat ang Kristiyano ang sumusunod sa trend ng mundong ito. Dahil supposed to be, Christians are the trendsetters because we are the light of this world. Ang light, ang silbi ng light, ang nagbibigay ng direksyon. Kaya nga may lighthouse, di ba? Anong lighthouse na nilalagay sa paglagitaan ng paragatan ng mga dagat? To give reference. Pag nakikita mo ang lighthouse, alam mo kung saan ka uwi. Alam mo kung saan ka banda, ang bahay nyo, o ang barangay nyo saan banda. So ang lighthouse nagbibigay ng direksyon. Nagbibigay ng point of reference. At sabi ng Bible, we are the light of this world. We show the world what is proper. We show the world what is right. We show the world what is acceptable. Ang malungkot pag tayo ang sumusunod sa leading ng darkness. Anong fashion, sumusunod tayo. Pag nausong hikaw ng lalaki, minsan may mga Kristiyano, anak ng Kristiyano na
naghihikaw ang kanilang mga anak, nauso ang tato, nagpapatato ang mga anak, nauso ang ganitong damit, ganun din ang kasuotan, nauso ang ganitong awit, ganun din na rin ang awit, nauso ang ganitong expression, ganun na rin ang expression. Ano nangyayari sa ating mga kapatid? Ganito ang pananaw sa buhay, ganito ang standard ng success, ganito ang standard ng morality. Ibang morality ng mundo ito, mga kapatid, sa morality ng Biblia. Ang gusto ni Satanas, isiksik tayo, i-squeeze tayo sa mundo ito. Ang sabi ng Diyos sa atin, be ye separate. Be not conformed to this world, but be what? Transformed by the renewing of your mind. Lalo na kapag ang buhay ay madali. It's so easy for Satan to lead us into what? Materialism, complacency, love for pleasure, love of the things of this world. Alam niyo po, walang masama sa material. Ang Diyos ang gumawa ng material. Ang Diyos gumawa ng mundo. Hindi na pinaganda ang mundo for nothing. Gusto rin ng Diyos na mag-enjoy tayo, mga kapatid. Pero hindi yan ang ultimate goal ng buhay natin. Kaya ang Diyos nagbigay ng magagandang scenery para enjoy natin. Enjoy na din natin ang buhay dito sa mundo. Kaya may magagandang landscape, magagandang music, nag-create ang Diyos ng music para i-enjoy. Pero hindi yan ang ultimate goal ng buhay natin. Palamuti lang sa buhay yan. Pero ang hindi pursuit ng buhay ay ang maghanap ng kaligayahan. Ang pursuit ng buhay natin ay i-glorify ang Panginoon. Whatever we do, whether we eat or drink, do all for the glory. And then finally, leading them to disobey God's word. By leading them to disobey God's word. Ang gusto ng Diyos, maging faithful, ang gagawin ni Satanas, gagawin tayo ng faithful. Maglalagay siya ng mga sagabal, tentasyon sa harapan natin, para maging faithful. Ang gusto ng Diyos, we live a moral life. Ang gusto ni Satanas, maging immoral tayo. Ang gusto ng Diyos, we love. Ang gusto ni Satanas, we hate. Ang gusto ng Diyos, unity. Ang gusto ni Satanas, division. Lahat po kontra ni Satanas. I-oppose niya lahat po ano ang plano ng Panginoon. So, yan po ang siya, mga kapatid. Pero mga kapatid, yung pong awareness natin kung paano kumilos ang Satanas, isang parte lamang yan, ano? Importante, higit sa lahat, dapat familiar po tayo sa armor na binigay ng Panginoon. It's a good thing that we know how our enemy or how our opponent moves, thinks, kung paano mag-isip, kung paano gumalaw. Pero mga kapatid, pag nasa actual na laban tayo, hindi naman natin na-enumerate ano ka ba number 1, ano ka ba number 2. Pang-siyam yata ang ginagamit na sa atin, mga kapatid, hindi niya na magagamit yan. Pero yung armor natin, kung parating mong suot, hindi mo na mamalayan yung armor na yun. Yung pala nagde-defense sa'yo sa number 1. Kung buong armor mo, suot-suot mo, hindi mo alam, yung palang suot mo na yung armor na yun, yung palang nagde-defense sa'yo sa number 2. Yung palang nagpo-protect sa'yo sa number 4. Itong kasuotan mo na ito, yung pala ang nagpo-protect pa sa'yo sa number 5. Ano? So, hindi mo na memorize kung paano siya matake. Pero mahalaga, alam mo yung kasuotan ng Panginoon binigay siya. At bukod sa alam mo, suot-suot mo. 3 dyan, permanente. 4, pwede natin mabitawan. Pero sabi sa atin ng Panginoon, mga kapatid, put on, huwag ibababa, huwag bibitawan. Hindi ko alam kung kailan mo magagamit yan. We do not know when or where or how Satan will attack. Pero kapag ka nakasuot sa iyong armor ng Panginoon, automatic na dedepensahan ka ng kasuotan mo sa lahat ng mga lalang ng tao. You will cast out immediately nung papasok sa isip mo. The shield of faith. Ano yung shield of faith? Ang sabi ng Bible, by which we can quench all the fiery darts. Bakit fiery darts? Darts na may apoy? Yes. Kasi nung araw, bukod sa ang pala tumutusok, ilalagyan nila yan ng tela, basahan, sinasawsaw yan sa langis. To create more damage.
or to multiply yung damage na magagawa. Dahil pag tumama yan sa kahit anong bagay, sa katawan o sa shield, pwedeng kumalat yung apoy niya ng mga basahan. Mag-disintegrate. And lahat ng madadapuan niyan, whether uniform, supply, o weaponry na masusunog yan. Kaya ginagawa ng mga defenders ng araw, ang kanilang mga shield, kung gawa sa balat yan, usually yung mga nasa front line, dalawa shield, may maliit at mayroong malaki. Usually yung nasa front, malalaki. Mga 4 feet high, made of heavy leather. Binababad sa tubig yan. Binabasa ng tubig. Para pag tusok ng panang may apoy, it will quench the fire darts. And that is the shield of faith. Kapag nagkapa sa Satan ng doubt sa ating isip, kapag may nilalagay sa Satanas na, sige, manalbahe ka, o sige, mandaya ka, o sige, magsinungaling ka, paano mo siya i-quench? Hindi, ang paniniwala ako, sinasabi ng Panginoon. Ang paniniwala ako, sinabi ng Biblia. Faith. The shield of faith. And then the sword of the Spirit. So mga kapatid, we may not be able to memorize everything as to how Satan will operate. Pero yung pong ito na binigay sa atin ng Panginoon, huwag natin ibababa. Huwag natin binitawan. Dahil pag dumating yung actual na atake ni Satanas, hindi mo alam kung alin dyan sa armor mo na suot mo ang automatic na lumidepend para sa iyo o lumalaban para sa iyo. Maaaring hindi ka na ma-aware dyan, pero yung pala nagagamit mo na. Pero kailangan isuot mo marami. Okay? Okay. Tapos sa ating panalangin. Or dito, iwas tayo sa prayer. Maraming Diyos, salamat po sa itong salita na naiiyak ng umaga. Para sa amin po mga kapalot na yung pinag-ito. Salamat sa Lord, para sa amin. Salamat din po Panginoon sa tulong ito na ito yung nagbibigay sa amin ito na blessing para kami po sa buhay sa tama sa buhay. Gawin ito ang mga sasabihin sa mga ito. Ito ay tuloy kami na makabigay ng tuloy sa inyo sa mga ito. Sa namin ito po pangalan sa aming pagkakunahan at magpumpay na aming gawain sa mga ito ay aming kulamang natin. Nagkalurin po Ama ang mga sa amin. Ito lahat ng aming kumakunan ng piling sa kawasan ito. Ang mga kalayanan. Ito po sila na lakas ng loob. Sila po Ama, hindi sila makalimot sa inyo po Ama. Ito sila na tuloy na kayo naalala. Mag-personal sa inyo Ama. Sana ay mga hindi na kami mga kapatid. Ito po siya matuloy na magpalakas ang dama. Open sa mga puso-isipan sa mga dapat pinag-muli ito. Ito po siyang patuloy pa na mag-ubay sa aming pong lahat. Hindi sa aming pong mawitan, sa mga ito. Sa aming pang malalawin po sa ganito po kami ng kaligayahan. Sa mga ito, sa paglilingkod sa iyo. Sa aming pong mawitan sa pama ay malipadaman namin sa inyo ang aming pong pagmamahal sa inyo. Patawad sa lahat po namin na tuwang kasalanan po Ama. Ang dapat ito ay magaling sa aming pong mga salita, magaling sa aming ginawa, hindi po namin ito nakikita. Kaya ito po lamang ang nakakapatid sa aming pong mga puso, sa aming pong mga sinasalita. Ito po ito mawalik. Sana po Panginoon, sa mga ganito, tuloy po ang aming pong mga puso, mga baluktot, puso ng pag-iisip na hindi tama, at ito lamang ang aming pong paglilingkod sa inyo po sa mga. Marami po ang aming pong gawain din sa ibang dako ng aming pong bansa, ito lang ang aming pong mga misyon, sa Cavite, mga natin po ang aming mga magawa, sa Brother Wilson, Brother Silver, si Pastor Pastor Dan Paul, Pagsalo sa Unawi Pama, at lahat ng mga puso dito namin na magawa ng pagdawas ng mga lingkod sa mga ganito po namin ito sa aming po kapatuloy, Ama, sa mga ganito, ulit, aming po naging sa inyo, aming po gawain,